May kayon padasen, itinaimas, Ken. Sweet strawberry products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan bang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Iyaradi mo na yan. Iyaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-Awang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, ang ating oras, alas 11:38 na. Good morning na imbag, ngagsafa. Gawi-gawi sa wakat, agyo-agyod. Maptang dyan nagsafa sa sekretary namin. At ito mamulian yung ka-RNC, ang inyong karadyo, Peter Umau-Awang Wasing, para sa ating usapang legal ngayong Friday. At pagka-edisyon ng Friday naman, siyempre, ang aking kasama, yung masipag at napintas nga konsehal at Ciudad de Baguio, Councilor Lulu Tabanda. Good morning, ma'am. Morning ka, Peter. Good morning, kanyayo amin. Napintas nga talaga ti Aldaw, no mayabang ka nga napintas. Uminpintas. Okay. So, para sa inyo mga katanungan naman sa ating usapang legal ngayong araw ng Friday, i-text po lamang yan sa 0999-3070649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at sasagutin namin yan, siyempre, ng ating konsehala, Lulu Tabanda. Pero bagong lahat, Ma'am Lulu, kumusta ka na? Okay, mat. Nga mawanak di Sabad, adi Friday, na nag-public hearing kami, ijay convention, panggap iti market. Yung market amnesty. Oo. Kat maya tanak mo, taado ti imay, there were about 200 people who came to the convention center because dati nga panggap ti palengke, kat ado ati interesado mat dito eh. Oo, at marami na rin nagtatanong kung ano mangyayari dyan sa gagawin na, ano ba tawag doon, ma'am? Market rehabilitation development. ba? Ala, ado ti nangyari this past months. Okay. Number one, we are working on this market amnesty. That yung market amnesty, ti kayat the mayor is, no sino ti registered leaseholder, iso na kuma ti agigyan ang aglaklako ijay. Okay. And this is in preparation for the eventual turnover into a modern market, iti palengke tayo. Oh, okay. Simple lang di baga kanya. Ngam ado ti komplikasyon na. Hindi ka komplikasyon, Ma'am Lulu. Number one, I think you must have heard ka, Peter, nga the Public-Private Partnership Center has written a letter to the City Council in response to a council resolution. Tati council resolution at dati imbagami nga i-refer me jay Public-Private Partnership Center jay panggap iti development jay pinang award ni Mayor iti market development to SM urano ti konati P4 committee kat Robinsons. So the question is, valid pa da ito'y pinang award ni Mayor nahanga na isubli ijay P4 selection. Okay. Simombat iti public-private partnership. Ti kunana, dapat sinurot ni Mayor ti sistema. Dapat insubli na ijay P4 committee. Tapno jay P4 committee ti mga ramit ti evaluation and mang recommend manon no sino dapat ti maikan iti original proponent status ti SM Wino Robinson. Oh. So diyan inarami ni Mayor nga rod kat haan nga mabalin? Actually, ti na-refer di committee mi, Ma'am, tinaramit ko is
ti araramidan mi is, we are referring to the mayor the response of the Public-Private Partnership Center. Okay. No niya ti kunana. Because personally, I talked to him kat kunana magkanyak, that is the opinion of the Public-Private Partnership Center. I have also my own legal basis kunana. Iso nga in-refer ko kanya na in writing, tatno isurat na no anya ti legal basis na, tatno adalan mi mo at EJ Council no anya ti aramidan mi. Okay. Santo, ni Chay nga rod, no kasjay ti mapasamak, depending no anya ti ibaga ni isumbat ni Mayor. Kan isumbat ni Engineer De La Peña, nga isumbat ti Chair, iti Public-Private, P4 Selection Committee. So if that happens, baling nga legal issue, no matuloy binuhaan data development iti market. Oh, so may mga technicalities. Legalities. Legalities. Nga dapat gayam nga masulbar pay. One, iso nga, andyan ka muna niya reaction ni Engineer De La Peña, ta nagrugi kami nga nakinegotiate kuman with SM1. With this development, I do not know what the move of Engineer De La Peña is. No ituloy na iti negotiation with SM, we know isuspend na pa iti negotiation habang iresolbar no anya talaga ti dapat nga sistema nga surutan. So, simple lang yung baga kanya tatay. Market issue. Dakol nga issue. Ado gayam nga issue nga natakal di nag-meet kayo dyan ay convention. Actually, that was not taken up in the convention. Oh. It was not taken up. Ngam da jay ti may isa nga issue nga masapol nga resolbaran mi jay council. Kasi ti kunak mat, narigat mat ano da kami di council ti may baga nga hanga simurot ni mayor di sistema, di proseso. So ngayon refer mi di PPP Center. Kuna ni mayor, agitad ti legal nga basis na mot, no niya naramid na, adalan mi di legal basis mot nga itad ni mayor, no niya ti naramid na. So mabekbeng ro dati mamululo? Baka after election pa dati? Well, if somebody will file the necessary case in court, okay, then it will take some time. So, Kita di kaso ti Uniwide. Taon. Naman, kasla dyan Uniwide kat. Kubingak pa'y kat. Nga nang di makaya kat. Kaso pa'y lang dyan na Uniwide. Iso nga nagsimple nga ba, nagkuma, tatakot, naging legal issue mo ton. We are going to await na anya ti action ni Mayor Panggap daytoy kan ni PP4 committee. Hang kami pa nga nag-meeting with ijay PP4 committee, P4 selection committee. After the first nga negotiation meeting, hang kami pa nagpa-meeting with. So nga kitaan tayo na anya ti aramidan. So orahin tayo diyan ay kini Mayor. Kini Mayor ka ni Engineer De La Peña. Okay. Na anya ti aramidan. So nga isagsagana tayo lang, Okay, at para sa inyo mga katanungan, sa ating pinag-uusapan naman, sa ating topic po ngayong umaga, text po lamang yan sa 0999-3070-649 at sasagutin yan. Ang aming pinag-uusapan ngayon ni Councilor Lulu, tungkol po naman dito sa modernization ng ating palengke. At may mga happy, may mga sad din. At okay na ba tayo dun sa palengke, ma'am? Not yet. Not yet. Kasi, okay, so ano pa? Kasi may text dito, ibang topic. In the meantime, habang ururayan mi kasanong maresorbal dito nga issue, we are already cleansing the list of registered leaseholders di palengke. Okay. Data ti usa, dato'y amnesty. So dito'y amnesty, talo nga kategorya. One is, dagijay inherited. Do you know nga ang ganatata, adapay dagay pipwesto nga nakanagan itinatayon. Oo. And every year, kas pangarigan ko man nagaputi parents da. Every year, marin-renew ti kontrata, nagan pa lang yan natay. Isang economy, linisan mi man laangan once and for all. Okay. So nga dito'y market amnesty ordinance, ti ibagbagami is, no, nagan ti
noon the registered leaseholder kat natayon. Dagita heirs na, compulsory heirs na, agtutungtong da. Tatno, agdesisyon da, no sino ti pangitadan da, ti right na data nga pwesto. Tapno mainagan mo, ay tinabiyag nga tao. Kasano kami, mas dawa karuta, makikonkontrata ti city, ti tao nga natayon. Sino nga tati agpirpirma, parang siya natayon. Okay. So kahit nasa wanda ito na Ma'am Lulu, kat di dyan ay, no bilang di dyan ay parents ko ma, kat iso dati makinagan, idi si bibiyag da, at tutungtong dagito na nagan, win anak, tano, no, pag nunumwanda, no sino ti mainagan. Yes. Nga masapul gay panginaganan da, not necessarily nga kabagyan da, basta isuda ti agpili niya, or handa nga kabagyan. But importante nga jay panginaganan da, isuna ti agyan ijay pwesto nga aglako. No sino diyan ay panginaganan da, iso ng teglako. Iso ti aglako. Ijay ti Okay. condition mimat. Han nga ipaabang. Hanga ipaabang. Oo. So, dijay ti first nga scenario, dijay inheritance. Ngam ti dumag pero problema da. Andan sa nga gurnos ti pamilya. Wan nga rot, no kasta nga banag kat pag-aapaanda, no maminsan eh. Pagkaapaanda. Ngaman niya, kunakmot, it's about time that you settle this issue. Because definitely, I will see to it that the city will not enter into a contract with the dead person. Totoo sa ti kontrata ti natayon. So if they will refuse to transfer the stall in the name of somebody who is alive and is willing to occupy that, then the city will cancel the contract with the leaseholder. Mapukawan da iti pwesto. So nga gournos da. Data diyan ay inheritance. Inheritance. Okay. Second, dagi inlako da iti leasehold rights dan. Di dyan ay kaspangarigan kumasyak ti dating makin kukwa When? in lakok ti sabali. Yes. Kasano? Actually, adu mo ti sitwasyon nga kasta nga nag-abroad dan, handa nga interesado nga agasikaso ti pweston, so nga inlako da ti leasehold rights da. No kas jay ko na may bigbigan ti city, jay inlako nga leasehold rights. Ito ti kontrata, baro nga kontrata, jay gimatang iti leasehold rights. Provided that manon, jay gimatang, iso na mismo ti Aglaklako. One. Taado dagi old timers nga awan mo kano ti anak dang interesado nga aglako jay palingkin. Siyempre, masenso mo ti biyagda, nanda aglako jay palingkin. Nakarkaroon no nakaadal na, dagyan na. So ako nami, let's once and for all legalize it na. Ngam data ti ko ana data, if it will be leasehold rights nga kasta on the first year nga may lipat iti, may transfer ti kontrata jay ng gimatang, the gimatang will pay 3 times the rental rate of the city. On the second year, 2 times. On the third year, the regular rate. Tapos lang makibingay mo ati city. Tap na iti damot pinanggatang. adabingay mo ti syudad. Tap na damot abingay ti city. Okay. Tapos? First year, 3 times. Second year, 2 times. Third year, regular rate. So, anya ti kayo nasawan, Ma'am Lulu, no, kung natin nga 3 times, kas pangarigan kumamano. Ay, apo, kap, naglaka iti rental rates ti city. Di may isa nga pwesto, mga 2,000 laang per month. Di may isa, 1,500 a month. Ay, kasi lang. JCT, kasi lang. Tapos kayo papabang na ti 20,000 kasi. Papaabang na 20,000. Third nga scenario, di papaabang. So, di scenario nga number 2, di jay inlako na ti rights. Okay lang siguro mo't nga agbay ti 3 times. Tanong 1,500 lang times 3, 4, 5 mo't lang. Kat no tutuusan ti rental rate at kumakot higher than that. So, makinawang mo't ati city. Makibingay ti city. So, diyan ay first year 3 times, the second year 2 times, and then third year back to regular rate. Okay? Okay, sige. Ijay ti second scenario. The third nga scenario, which is the pinakamadugo, dagi agpapaabang. Kasat no di jay, Ma'am Lulu.
Ti papaabang kastoy, ti istorya na. Based on our proposed ordinance, agtulag, agtungtong, kan agtulag, di agpapaabang, kan di agababang. Oo. The lessee and the sublessee will talk. If, for example, within the 3-month period, maayos da. Hmm. For example, kung na di agpapaabang, bawi ikon ata, agungot matisiti. Oo. No mabawi na, the leasehold rights will remain with the registered leaseholder. No mabawi na. No mabawi na. Ngam no saan ngay? No, handa nga mabawi, handa nga gurnusa niya. Oo. At the end of the 3-month period, the contract of lease is automatically terminated. Ma-terminate. Hanga bagay di old nga leaseholder, hamot nga bagay di naka-occupy. Then Di dapat nga rin ako sublian di jay kwa. dapat ano, Di makin baki. gamnuhan na nga kayat nga di abang. Diyay. Ay, So anyway. kasabno nga gaya Ma'am Lulu, nung dati kasi nga senaryo ko handa hang masolbar, mapanan ti city di pwesto. The lease contract will be terminated. Okay. And then, the BCMA will conduct investigation Okay. to find out no talagang pinaabang, no sino talaga. Kasi nagyada do mga agab-abang, agab-abang ipapasublis na matlaong eh. In other words, mamintalo iti abang hijay. Wan. Impaabang di original, impaabang mo di nag-abang. Wan, Tapos di nag-abang man, impaabang naman rin. impaabang naman. Ang gana nga di makilan di abang. Wan. Yun. Jay, no kas jay, terminate the contract of lease, kat, the BCMA will conduct the investigation, no sino ti mabaling nga i-awardan na iti kontrata. Pero at least ditoy, the leaseholder has a chance to defend himself. Oo. Kasi the original proposal gamin ti BCMA nga hanak nga pimayag is because automatic nga no si ka ti leaseholder nagpaabang ka agaramid lang ti affidavit ya abang keng ka automatic nga di abang keng ka ti maikan ti pwesto. Jeti dati. Dati nga hanak nga pimayag. Oo. Kunak, let us observe also due process. So, give the leaseholder a chance to defend himself. So, nga istoryada, ijay ka no market ka, kakasta ka no kaado ti affidavit-an. So, syempre, interesado ti gagab-abang mapankanya da di pwesto. No. Okay. So nga kunak, no, let us give a chance, due process, let's give a chance to the leaseholder. Kasi for example, hanga impaabang, in minor gauge, in salda. Oo. In salda. Then during this 3-month period, the leaseholder has the right to redeem the salda. O bayad ako in saldam kanyak. Then, may subli kanya na. Isunod agbaling registered leaseholder matlaing. No ngayon nga mabayadan di salda. Datan ti istoryan. Oo. Man nga mabayadan, the contract will be automatically cancelled. Makancel di kontrata. Yes. And then the BCMA will now do the process of awarding it whoever is qualified. So kahit nasa Ma'am Lulu, amin nga pwesto dito na palengke, no hang agkasundo dagi dyan ay mo natatay di dyan ay tawi di niya. No hang maayos di dyan ay ang gana di ay dato'y agab-abang, alaan di syudad di pwesto. Yes. It will be declared vacant and it will be adjudicated in accordance with the market code. May award di sa baling Mabaling nga may award ti sa bali. Ngam ti preference, di actual nga aglaklako. okay. Di Yun. ti sistema ko ma. And the qualification sa niya, tapno may award kumaking ka, must be a natural person. Hanga mabaling ti korporasyon. Kailangan na kat tao. Tao. Hanga kumpanya. Tao. 21 years old and above. Tapos, dati ti may isang qualification nga nagdidibatian ni Jai. Hamang nga debate ay into dalang ti opinion na. According to the market code, the present market code, the preference kat taga Baguio resident. Okay. Dagay maikanti barong nga pwesto. Taga Baguio. Preferably Baguio resident. Oo. Agriri dagay taga Trinidad. Dapat taga Tuba, dapat taga Sablan eh. One. Oo.
Isu nga kanya, I am amenable nga no panggap ti tawid kan lako. Mabali nga oray nga taga Bagyo. No panggap titawid kan lako, oray nga taga Bagyo. Wen, kasi baka mat niya parents, taga Trinidad da nga talaga eh. Kat iyalis da, pinatawid da. Oo. Di mang tawid, may not necessarily be from Bagyo. Okay. So, kanya, no panggap ti tawid, oray nga taga Bagyo. Mabalin. Mabalin. Okay. Panggap iti lako, no talagang nailako kengkan, hangka nga taga Bagyo, adamot ti right mo. Alangan mo nga pukawan mo di right mo, gaputang ka nga taga Bagyo. Oh. So, no tawid kan Lako. uray nga taga Bagyo. Basta ti importante, si kantuti ag physically present ag lako ijay nga pwesto. Oh. Ngam no dijay sa blessing, jay nagpaabang, ay kailangan taga Bagyo datan. Requirement is taga Bagyo. Yun. At ang ating oras, alas 11:58 na. Para sa inyong mga katanungan, inuulit po natin yung ating text line, 0999-3070-649. Ma'am Lulu, okay na ba tayo? May mga katanungan dito? Sige, go. Later na lang. Palpasat man lang. Sige, Ma'am So this Lulu. is supposed to be for a period of 3 months laeng. Upon Okay. approval, hampay nga effective. Oo. No, santo jay 3-month period, masapol nga maayos. In other words, masapol nga apply da for amnesty within the 3-month period. Ngam, the BCMA is given a period of time or beyond these 3 months, tapno maayos da iti sistema. Okay. Iti pag-adjudicate. Kaano nga agrugay, ma'am, na ito eh? Hampay nga naprobaran, ipasok ko pa nga second reading and for publication. So, no maprobaran to na tayo, dito nga mangrugi, ag-effect diya 3-month 3-month period. nga naganag? Amnesty. Yan. Hopefully, with this, maayos ti records jay market. With this, awanan ti kakontrata mi nga natayon. Awanan Tatlo na gajay namin talungan na ipabang. Awan din namin talong na ipaabang. Oo. Linisan mi kuman. Yan. Okay? So, mabalin mo gayang mo di dyan ay namin talo, nga impabang na. No, sino di naudi, mabalin mo nga isudiayan niya. Mabalin nga iso. Mabalin nga mga ala di pwesto. Yes, mabalin. Ngam kita mapukaw amin the first and second. That is the risk which they are taking because amod-amod nga bawal mo ti agpaabang ijay palengke. So, kayo nasa Ma'am Lulu, lamang di dyan ay aglaklako. Nga agdama. Madama. They physically present. Pero dapat qualified mo isuna. Yun. Okay, at eto, galing kay 83, kapan niya ti madamag dita City Council, kan niya ti update dita i-bingo. Nabiyag pa iba, no imbasuradan, kuna naman ni 783. Kasi di ko na kyung katatay kap, ti second nga topic tayo, panggap ti i-bingo. Nagadu, tinaawat mi nga manifestation, petition, position papers against i-bingo. Kat nagaramid ak ti report nga data, submit ko amin dagijay manifestation, pina-email ko ti bawat councilor. Tata nagaramid ak ti committee report nga the council has 3 options. First option kap is i-override the veto. I-override the veto. Pinang pirma ni Mayor. Yay. Second option is i-repeal when i-recall me the Resolution 208 kan Resolution 209. The third option is itad mi aming nga papeles kini Mayor, makamu isunan no pirma na wenuhaan. Dati action ti council na. Pangtalong nga option na dyan. Third option di jay. Fourth option, amo ano niya baga ti kakadwak, taumot pa yung may bagada. So actually last session, I was asking nga agbutos kami. I-determine no anya ti aramidon mi. Tapno once and for all, we will settle the matter of i-bingo. Tanarigat nga pending nya. Nga madati nag-file nga kadwami nga dinawat na nga imbitaran mi manon ti RCC kan pagkor. Kat intad mat ni Vice Jay, so
I think this next meeting, imbitaran mo man ang tipagkorkon RCC. Ngam na siya, agab object ka kidi eh. Tako na, apay pa lang nga imbitaran iti RCC. Do you know, Kap, nga ni RCC, nag-submit man mo ti position paper, ta nagsurot ak kanyada. Asking them, no anya mo ticket na nga ibaga. The deadline for submission of papers was Friday at 5 o'clock. Okay. Ni RCC, 5:30 o 6 o'clock. Tumatawag yung staff ko, agpapareceive ti RCC, iti position paper na. But syempre yung staff ko, namurami doon na ta. Nalpas mo ti deadline nun. Yung kunak, in the interest of justice, receive it. Okay. Di ko forward ko matan yung City Council. Hamot nga nabutusan, sapay ko nga, alpasan. I am happy nga, the original, 5 lang kami nga, nagpirma iti resolution to recall, to repeal. If we recall or repeal Resolution 208, and this will be signed by Mayor Magalong, end of the issue. Awanon. Because PAGCO requires a resolution of no objection from the City Council. So, nagaramid tayo di resolution nga ro, tapos kata aprobaran ni Mayor, nalpasan. Nalpasan. Because resolutions 208 and 209 are resolutions favorably endorsing. No mawaswas di jay, no ma-recall di jay, awanon. No pirman ni Mayor, nalpas. In other words, the city is not in favor. Okay. Di jay epekto na. Ma'am Lulu, nabanggit mo tatay nga nanayunan kayo nga 5? Manungay tinagbalinan na. 8 kami. 8 kami. Pero manuti manuti bilang natin makukunang 2/3 ba? No. No, ag-override kami ti veto, 2/3. Okay. Ngam no ag-approve kami lang ti repealing or recalling resolution, we only need simple majority, which is 8. So nga happy akta damat ti 8. So kahit nasa 8 kayon. 8 kami. So nga naturudak nga gibaga idi last time nga agbutos tayon. Kung nakot ni madlaw dan sa nga interesado ak sa agpabutos. So kahit nasa 1 idimbaga yung agbutos kayo, anyang iti napasamak hanga natuloy. Hanga natuloy nga ruta di may nga kadwa mi ipilit na mo nga ayaban pa lang ti RCC kan pagkor. Tano ito dati side da? 1. Barbara nga di side dati ito da nga sa Bali. Kat kasat nung nga di dyan, di pa urayan yung arod diyan ay side da? So nga rod nga makuanak tap no malpas kumadata nga issue. So that we can move on. But happy ak, 5 kaming original nga bimotos against niya. Nanayunan kami. Nagpirma mo ti resolution ni Councilor Ortega, ni Councilor Fariñas, ni Councilor Bagbagen. So in addition to di 5 kami, 3 nagpirma. Barbarong pay agpirma dageda duman. Baka manayunan to pay. Baka makita damat gaming overwhelming mo ti opposition. At saka ti kunak, ada kopyak dito di resolution eh. Ada ti upaton nga ibingo. Nga madamati operation da. So, hantay nga na yun na nun. Hantay nga na yun na nun. Dijay ti kunakmot. Ngam di dyan ay madama nga ibingo tatak at haan nga RCC. RCC owns 1. Di may isa. Di maharlika bagi ni RCC. Okay. At saka based on the figures I got from the Treasurer's Office, of the 4 ibingo outlets, the pinakamababa, the lowest nga irimrimit na ti city, RCC. 200 plus for 2020. So nga di bagbaga nga dakol ti contribution na, no? Sa nga pulo lang ti empleyado da. Okay. Ang ating oras alas 12:06 na. Galing naman ito kay 80 Ma'am Lulu. Kunana. Pabor ba kayong ma-extend po ang libreng sakay para sa mga health workers at APOR? Kuna naman. Yes, pabor na pabor. Oh. In fact, Shakti may isa nga nag-raise iti nga issue. Tapay nga isubsidize na iti transport group nga makarga na, lugan na.
Kasi di Aurora Hill, Trancoville. Makikita, masabsabat ko, dagay modernized jeepneys. Ni, taltalo, up-upat ti karga na. Sayang mat. So nga di imay ni Awen, Director Lalaine was on Zoom, iti City Council, pina-clarify mi, no, anya nga talaga iti patakaran. Kat ti ko na, it is for apor. Ti ko na, afay nga apor lang. Ti definition da gayam ti apor. No mapang ka makipalengke, essential goods di jay. So apor ka. So kayo na sa no, mapang kagumatang ti makan. Apor ka. Apor ti kategoryam. Won. Mabaling ka nga aglugan ni Jay nga libre. Libre. So di jay gamin ti kunak gamin, ti problema gamin, nagipakabil kayo ti tarpaulin nga kasta, libreng sakay para sa mga apor. Kat sa bali gayam ti definition dati apor. Ti apor gayam is, oray sino nga tao, basta you're performing an essential thing like you're going to the market. Makipalengke ka. Pangkagumatang ti agas. Pangkagbangko. Apor ka gayam. Di kay tilang garud nga bablin nga aglugan dito, dagijay lang awan ti aramidan na nga. Dagijay senior citizen na 65 and above, kung dagijay below 18. Hangalhangahan nga mabalin. Hanga mabalin. In other words, samoy baga nga agpasyar ka. Santo ba ka di pasyar mo mat, masapol mo para mental health mo. Dito ba nga libreng sakay, Ma'am Lulu, katwa? Kinakailangan ba nga dati clearance tapno ipakita mi dyan ay pagluganam? Awan. Lagi kakadwa ka naglugan di Aurora Hill, di naibagak kanya da nga, libre aglugan kayon. Di naglugan da, siyempre, ipagpakita da ka no di senior. Okay lang. Di bumabada ka no, birbiro kan da iraduma, birbiro kan da di pangikabilan dati plete da. Awan libre kung nakano yung driver. In other words, kurang ti information dissemination. Kung nakanod kini Director Lalaine, apay gami nga hamo nga pinadefine no anya ti meaning ti apor. Pinapaskil da di tarpaulin gami di lugan nga apor. Siyempre, we all know what apor is. Authorized persons outside of residence. Kasla dagi dyan ay medical frontliners. Medical health workers dagi sa bali kategoryada. Dagi for example aglaklako ti grocery, pharmacy, security guard. Authorized persons outside of residence dagi jay. Ngam tihan mi nga mo, pati gayam na makipalengke ka, apor ka gayam. Pangkagumatang ti agas, apor ka. Apor ka. So, ano salsudan kanyam di dyan ay lugan, kay bagam nga mapangkagpalingke? Pangkagpalingke. Weno na niya ti sa jam. Amo da dagito na lugan di dyan nga patakaran? Supposed to be. So, ako na kini Director, dapat ilawlawag yung gamin, At saka pa yan yung mabaling nga sukatan nga tarapulin nyo, tayo define nyo no sino ti apor. Tasabali ti common understanding tayo ti apor. Sabali mo't iti understanding dati apor. So nga, in other words, libre amin. Okay, so yan. Magandang balita po. Pero hanggang June 30 lang kano, unless LTFRB will extend it. Ang dandani nga ro doon na. Nga rod. So nga, aglugan kayo. Habang kayo aglugan ng tani, dandanin nga awan ti libreng sakay. Hayo kayo amo nga apor kayo. Mabalin dagi dyan ay mabalin dagi dyan mapanagpalengke, mapankumatang ti agas, mabalin yung aglugan ti libre, di tanay makikita yung libreng sakay. Nagigay mapan mga lati module, nagigay mapan gumatang ti kasapulan dyan anak da nga agis eskwela. Mabalin. Tilang nga mabalin, di 18 years old and below, kan 65 years old and above. Kan di dyan ay mapan ni Jay inuman. Ay syempre hanga apor di dyan yun. Yeah. So, kung i-define nyo gamin, no, maawatan ti tao. Tas sabali ti awat mi. Okay. Nagabumatay ito kini 83 kung nanakap damagaman no pinmanawan ba jay dadaulo dita district office nga pinagungtan ni Apo Mayor. Ma'am Lulu, mo na ito eh. Nga district office. Jay Samat, DPWH na ito eh. Anya ka mo data, sir. Kung na naman ni 105,
At dati balay may bagyo ngam dito yaktuba. Agigyan. Mabalin nga agpabakuna dito bagyo. Kunana. Actually, strictly speaking, residente iti kasapulan. In other words, ito kang agigyan. Ore no da balay mo ditoy, nang kamat agigyan ditoy, technically speaking, hang ka nga residente. Nga mabalin. Hanga mabalin. Yan. At kay 522 naman, asino dahi takadwayo ayang mangi papati, dita nga bingo. Naganam lang dayta, madam. Siguradong malaylay ti abagan na dayta nga no eleksyon. Garanturat dayta ko. Makamukan. Ay, madini Ma'am Lulu nga nagnaganan, nagijay, makamuka yun nga mang discovery. May isa pa nga importante nga naka-agenda di council nga in nag-report committee. Oo. The council is terminating the contract of report at ERS. Nga di ay. Di ngay mas makina nga, ijay solid waste, ijay irisan. Ano yung nga tag-operate ijay kat report. Tata. The city will terminate the contract with report. Apa yung Kasi, i-terminate na? handa nga ma-carry out, dijay obligasyon da, ijay kontrata. May sa is, ang gana tata, adapay lang angot. The smell. The smell. Then may sapay is, the report is supposed to pay the city a certain amount per sack of fertilizer. Okay. Ang gana tata, awang pailaang iti, binayaran ti report. And anyway, ni report mismo, voluntaryo nga nagsurat mo tisuna nga they are willing to terminate the contract kasi ti issue nga i-raise the mayor is di angot. Kaasimot dagi taga-irisan. Iti Eco Park mismo. So, nung ma-terminate yung contract, ada sumoblat? Ipa-bid out da. Di iti bantayan tayo nga talagang i-bid out nga legal nga bidding. Natoy mat nagabukin ni 83 kunana. Kap rumbang lang ma-develop data market tada dyan ay part dita nga narugit kan nabangsit kunana. Kayat nga pag apunan dagiti pesting otot kunana yon. Pabor siya sa na ma-develop ang ating palengke. Yes, pabor tayo amin. Di laeng no kasano nga ma-develop, can we have to see to it that our market list holders are protected. So, awan ti pagdanagan da gano, dagitunay ko ay niya, dagitunay mga aglaklakod siya. Awan, because whether it remains as it is or whether it will be developed into a modern market, the city has made a commitment nga aming nga registered list holders automatic nga makaalada iti pwesto. Iti pwesto da. Okay. Siyempre, nga kayat na nga kadakkel, dino nga location, ngayon definitely makaalada iti pwesto. Yan. At galing naman kay 522, han nga apor dapat gamin madam pur ti kargada. Natangarod, ang tayo kinawatan gamin. One correct coding. Dapat porting kami. Dapat porting kargada. Ang apor. Pur, libreng sakay ko na. Ang apor. Pur. Tanong tilangan nga mabalin, nabaknang. So amin nga pur, mabalin. At least kinawatan tayo no kasta. Kinawatan no kasta. Nagabong mo tayo ko ni 803. Sayang Ma'am Lulu, timulong ka kuma kada kami nga transport. Sigurado ngahan nga nakapasok data 200 nga taxi kunana. Natakal ba dito ti City Council regarding dito? Actually, we are I was asking about that last time. Ijay committee ni Councilor Bumogaw. Tikuna ni Councilor Bumogaw, pending pailaeng di appeal iti council. Appeal ti city. Objecting. Okay. Ngam di ba, Ma'am Lulu, dati moratorium? Yes, supposed to be moratorium. No, despite that, nag-approve iti as part of modernization. As part of modernization, in-approve da 200? Ngam according to Councilor Bumogaw, question ko data last time nga iti action tayo panggat dayto na-approveran mo't kano ijay ngaton, kuna na, pending pailaeng dijay appeal iti city. Kuna na mo't. So nga, pakicheck yung langan, no, agpaiso nga pending di appeal ti city.
Namindwa nga dinama ko data eh. Ngam ko agbibiyahe dan agbibiyahe dagi 200 units nga taxi. Kat day tunay, ti makinbagin sa kat kooperatiba. Because that is the requirement under modernization. Oo. Each cooperative should have at least 50. 150. 50. Di So nga rod, upat nga kooperatiba, diyan ay 200 nga taxi. kasla di sistema nga iti modernized jeepney, nga ipa-organize da isuda iti kooperatiba. Kasi kitang di modernized jeepney, ma-face out da gijay dating jeepney. Kas jay mo ti idea kano, ijay taxi. Di taxi. Kas jay, ngam ko namat ni Councilor Bromoga kanyami, pending di appeal ti city. Okay. At Ma'am Lulu, binabati natin yung ating mga viewers naman. Nandyan si Rain Gayaw at nandyan from Florence, Italy, Ma'am Brenda Pasio Hello, Soriano. Brenda. Hello, Ray. Kariring na siguro Naladaw sa Basiti Suna niya. nalado basit. Te oras si Jay ka, alas 6 tagsapa. At nagapumatay ito kini 83 ko na. Kap, apay ngay dagjan na jeep ti balakbak kat handa kayat nga agilugan ti apur. Health worker lang iti ilugan da. Kat may sapay nga senior, jay agparpara, ta apan ijay town, kunana. Di kano jeep ti balakbak. Actually, duwa nga klase data. Okay. Yung may isa is for health workers. Okay. Di para health workers apo, talaga nga para health workers. Oho. Kat sabali ti rate da. The other jeepneys are for apor. Sabali iti rate da. So nga correct jay bagbagam, posible nga di jay jeepney nga ibagbaga na pang health worker. Pang health worker, isong handang Handang gilugan. agpalugan iti nga health worker. Ti rason damot apong nga handang agpalugan ti health worker is for the safety of both the health worker and the gay makilugan. Pasla senior. Tano, for example, health worker, nagkapot trabaho. Alangan mo't anga di senior citizen kat iyabay mo ijay. Jay nagkaputi trabaho di ospital. Iso nga di para health workers, exclusive nga para health workers. Oh. Adamo ti libreng sakit at ti irisan eh. Amin sa mga jeep ti irisan kat libre. Anja ka mo. Ngam para health worker, wen apor. Apur. Oh, Apur yan. di dyan yun. Kasi kitandegi para health workers niya, adangay ti rota da. Ada ti rota da nga agrugi ijay pines. Agpakastoy da iti Santo Niño, kasjay. Ada rota da and it covers the health facilities and the isolation centers. Di na magbimot datakot ko na narigat nga road nga ilauk-lauk tayo mat iti health workers. Kadagijay non-health workers kasi magbagang na nga senior. Ala, nagka-po-hospital di health worker, hampay siguro nakadigos ka nakasukat. Alangan mo't nga ilugan yung mat senior nga kaabay na. Hang nga dapat niya? Nga dapat. Okay. Nagapumatay ito kini 5-1 kunada. Handamot lang agsardang na paraam na kita libreng sakay kunana mat ni 5-1. Okay? Ay, no, para apor, kut handa ka nga sardangan, i-report mo ka no di LTFRB. No, para apor ngam no para health worker, talagang handa ka nga sardangan, ta adati designated nga stops da. When adati designated nga pagsarsardangan din niya. Nagapumatay tunay kini 1-0 kunana happy lunch po asko po ni Madam no kasatno ti economic performance ti city tatta ngaglepas ti second quarter. Thank you. Well, according to the mayor and to the city fiscal authorities, not too good. Apay. Oo. Apay, siyempre, bimabati economy. Ado ti hanga naka-income, ado ti hanga nakalako awan ti income da. So nga the city is trying to find ways and means no mabaling no anya ti aramidon tap no ma-perk up ti economy. Example lang kape niya. Adati na appropriate city mga 1 million nga ipautang ko kadagiyay SMEs, kadagiyay bawasit nga negosyante. 1 million. 1 million. Oh. Do you know that so far? Awan pa ti kagut 1/4 sa laeng ti napautang. Awan ti mangutang. Apay nga awan ti mangutang ay. First, syempre the requirements like business permit and all that. Number 2, makuan ka numot dagiyay babasit nga business nga umutang. Although the payment is supposed to be 6 months later at no interest.
Dere duma, bubutang damot umutang, tandamot na muno, kasano da nga makabayad. Apay mano ay ti pautang di city, ma'am. Ha? Mano ti pautang da. 1 million nga rin ti budget. Nga no kas pangrigan mapang kami kini Sir Dobby, mabiling utangan may amin di 1 million. Ada kategorya na, 100 million, ay 100,000 basta eh. Ay 100,000. Oh. Pang kami sa apply na unti mga apply ah. Ay, awan ti mga apply. So nga dira dumapay nga korta di jay nga para brave. Brave ti tawag di programa eh. Ipapa-realign dapat ti sabalin ta awan mo ti umutang. And this is why the city is trying to do the gijay lako-lako nga ta Session Road kasjay. Oo. Tapno ma-encourage iti economy. Ngam ti problema, nagilako-lako di Session Road, adumot kanya da, awan mo ti business permit da, awan may baydan da. Kasla, ikit-kidomen ang awan ti permit. Siyempre na awan ti permit, awan ti income ti city. Yan. Okay, kung ano mo dahil doon ni 83, Kap, dagiti talong nga councilor nga kimampi kin kadamadam lulu, panggap ti ibingo, kat mabutang da, ngahan nga maibutos isuda, iso nga binmaliktaddan, kunana. Opinion naman ng ating listener to. Okay. Kiniwan- Basta Oo. kung maborda kay nyami, sige. Sige. Kung ano naman ni 126, Sir Ma'am, aday risan nga apur, ngam si madotmat dadu mga jeep, no 5 p.m. onwards, iso nga atidog ti pila. Yun. Pero according to LTFRB ni Director Lalaine, tibayad dapat per biyahe. Per biyahe. Per biyahe. So no Hanga per namin, dia. so ti per may sa biyahe. biyahe, at dati bayad na nga kas pangarigan ng 500. Wen, per biyahe, hanga per dia. So no nakasangapulo ka, taktakal. Wen mo't Okay. Sige, at ang ating oras, alas 12:23 na, Ma'am Lulu, ito muna. Meron tayong balita naman, galing naman ng BSBT ito. Ongoing po ang enrollment for school year 2021-2022 sa BSBT College. At ito po yung kanilang mga program offering. Nandyan ang Bachelor of Science and Business Administration, Technical Vocational Teacher Education, Technology and Livelihood Education, Hospital Management, Tourism Management. At may mga baccalaureate programs din sila. At meron silang TESDA program. Itong TESDA, magandang balita po sa ating mga kababayan. Dahil itong TESDA program po na ito, libre, free. At meron din silang senior high school track. At ang klase o ang pasukan ay sa Agosto na po. So, pasyalan po ang ating BSBT na matatagpuan malapit lang dyan sa may Bell Church, papuntang La Trinidad. And para sa automotive and caregiving classes naman, ito ay magsisimula sa July. Yung nabanggit natin kanina mga program offering na katulad ng mga Bachelor of Science na yan, mag-uumpisa sa August. Pero yung sa caregiving at automotive, mag-uumpisa po yan sa July. At katulad nung nabanggit ko, yung ating TESDA Scholarship, 3 years na diploma yan sa culinary arts. Meron kayong free training assessment, training allowance, book allowance, internet and PPE allowance. Meron din kayong accident insurance. At para sa mga interesado, ito po yung mga requirements nila. 2x2 and 1x1 ID picture, 2 pieces yan. 6 na pirasong passport ID with color and white background. PSA birth certificate, Form 138, Certificate of Indigency issued by MSWD or DSWD, proof of residency, Certificate of Low Income from BIR at isang long brown envelope. So pasyalan na po ang ating BSBT dyan sa may Magsaysay Avenue malapit sa Bell Church. In relation to that, Kap, I was just informed yesterday that I have been reappointed as the regional chairperson iti TESDA CAR Tibet Committee. Oh. We are the advisory body to TESDA. Mhm. And the membership is composed of regional directors, the DILG, DTI, DOST, and all that. But siya the chairperson, amin nga member ko kat director. So dagli members mo puro director na. We will have a meeting on July 6 to tackle all these matters. And siguro no next nga kwa, I will report on what is the latest regarding TESDA. Okay. Sige, i-report natin yan, ma'am. At binabati rin natin, Ma'am Lulu, ang mga nadagdag sa mga viewers natin. Nandyan si Javier Randolph.
Capen Councilor Crystal Cave, libre amin nga lugan daw, kunana. Oh, Crystal Cave. Oo. Okay. Libre ka no amin nga lugan ni Jay Crystal Cave. And ken, sabi naman ni Ma'am Brenda Soriano, Ma'am, no awan ti umutang, mabalin ba ti OFW? Ma'am Brenda, kumusta? And kay Sunny Thailand, kung na magandang aldaw kap, kan Madam Attorney Lulu Tabanda, damagag man kasano ti ag-apply di tanay market ti pwesto, Madam. Salamat. First, tapo, there must be a vacant stall. Mhm. So nga, adadagi bakante nga po pwesto. Nga mabaling applyan. Then second, dapat you meet the qualifications. Mhm. Third, mapangka di BCMA office, ag-apply ka. Damagam na niya bakante, fill up on the application form, fill up on the requirements, tapno may nayon ka, ijay adjudication of stalls, the awarding of stalls. Okay. Nagbumo dito kini 6-0 kung nana asidagan ti panagbubutos, iso nga madlaw mo, dagita gurnong ti kwarta. Dahita ibing ko, approval ti taxi, kat dakkel ti naornong dan kung nana. No comment po kami. Ewan ko lang kayo mo. Kung naman ti 49, Ma'am and Cap, anya ti requirements ti agutang, kan pag-applyan. Kung nana. Oh, mayroon nang interesadong Di nakikinig. agutang, di treasurer's office mapangka ijay. Okay. Ada ijay list of requirements. Ijay treasurer's treasurer's office. Kailangan dito kat negosyante kayo niya. Kailangan na dabi negosyo. At saka it has Okay. been operating for at least 1 year. Business mo. Yung business mo. So kayo nasawan, mabalin ba ti sari-sari store? Yes, mo. Ah. Adong matige. Actually, tigay do mga nag-apply nga na ikan idi ti check-checking nga nakita kat tailoring shop. Okay. Tapos sari-sari. Tapos tigay chichiria kas jaji. Oo. Basit nga talaga. So, santo tigay online. Aha. Mabalinda nga apply. Treasurer's office mapangka. Ah. Padasan mi man nga mapan i-apply jay si Radio kan RNG. Nyamot nga itinig. Baka makautang kami ti milyon. Ay, 1 million lang gayam da jay. 1 million lang di jay. Ay, Igatang mo sa amot ti balay, wino bus, wino opisina. igatang ti opisina. Igatang ti extension ti studio. Ang ating oras alas 12:29 na Ma'am Lulu, baka napikit mo inayon. Well, dagijay lang apo ti latest si jay council no anya ti pagsayatan ti tattao iso apo ti kitkitaon mi ta dati nga pandemic at medyo narigat ti biag. Actually, Alright. the city is expecting a lower income even next year. Mhm. Kasi hanaya, nagbayad ka ti business permit mo ti 2022. Mm. Ti basis ti computation 2021. Oo. Kat bumaba amin ti income iti 2021. Mm. So nga bumabamot amin ti income ti city. Tinamnamaan ti city, jay mandanas ruling. Mhm. Jay hanla nga di jay pati national taxes are going to be part of the computation of how much the city will get from the national government. Mm. Ti problema, taktakal ti itad ti national ti city, ngam, di da do mga functions ti national, i-devolve damot iti city. Mhm. Yararamidan ti national nga punpunduan na tatta, ipandamot iti city. So for example, the projects ti DPWH, nga punpunduan ti DPWH tatta, Mm. di mandanas ruling, no next year, hanga punduan ti DPWH dagijayon. Makamuti sitin. Mm. Takdakal ti itad da nga share ti city iti internal revenue ngam they will let naman the city perform functions. Mhm. Jay ti problema. Santo Ryan may jay order ti city ti AstraZeneca supposed to be dahito yung third quarter Di Astra. Astra. Okay. Ta iso ti in order ti city ti Astra. Ada pa ba ma'am ti Pfizer? As of this morning, I was told na ibusan ti Pfizer. Ah. Pero, di Pfizer kami, nagapo national, di COVAX. Oo. Di AstraZeneca, order ti city. Napansin mo, Ma'am Lulu, na nung may Pfizer, parang mas marami nagpapakuna? Yes. Tsaka dagi di high class din na pa nagpabakuna. Ang kansa nga high class ka pa. Okay. Isang saldal-sudak ta, humabulak kumakita, ibus matan kaya.
Ngam barbaro nga da sumangpot manon. Okay. Ngam dagidad dong mga private establishments, nag-order damot ti Moderna. Oo. Ngam ang gana tatahang kanupay mo't nga si mampot iti order da. I-order da. Ngam ti nangyari, hampay nga si mampot ti order da niya, handa mo't piman makauray, nagpabakuna dati Sinovac, AstraZeneca, wenno Pfizer ren. So nga no sumampot dagi order iti private sector, adu ti mabaling nga mainayon, mairanod ijay, ta nagpabakuna dagi jay private sectoren, jay businesses. Katampay nga si mampot ti AstraZeneca, ajay Moderna ang order da. Yan, okay. Ma'am Lulu, baka meron kang gustong batiin bago tayo pansamantalang magpaalam naman. Well, ti kuwak lang apo niya, I came from the senior center this morning, I am encouraging them to agpabakuna. I'm happy ta diri na panak nga barbarangay nga kasta. Di mo na adu ti mga mangayat nga agpabakuna. Oh. Tatangay nga nakita da nga awan mo tinatay. Awan mo ti very very serious nga adverse effect na agpapabakuna damutan. So sapay ko magpabakuna kayon. Basta jay grupo may jay pigra into no July. Irugimin siguro iti ag-meetingan. Ag-activities kami matan. Kasi by that time, more or less, 2 doses kami. So, we will be able to move out na. Ayun. At awan sapay mo, tinabakunaan dito yung bagyong manulang 100%. Yeah? I don't know exactly. Sapay nga nagudwa. I don't know exactly the percentage. Oo. Pero adumatan, tinabakunaan. And Mayor is trying to speed up the bakuna. Tati kaya't as much as possible, herd immunity tayo by, if possible, even before December. Oh. Tapos nag-Christmas tayo, kung talagang Christmas mo, At saka pagdating ng kampanya, hindi masyadong mahirap. Ala, sige. Ma'am Lulu, ada kahit mga kablawan? Sakbay nga pakadata? One, just stay safe. We have to keep safe and we have to see to it that we will always be in good health. Thank you, Manon Kap. Thank you, kanya yung amin apong agdangdangag ditoy, kanagbuy-buya. Sapay kuma, we always stay together because together we can survive this crisis. Yon. At sa lahat ng nakibahagi sa ating programa, sa lahat ng mga nanood, sa lahat ng mga nag-text, sa lahat ng mga nagbigay ng mga kanilang mga mensahe sa ating page naman, maraming salamat po sa inyong lahat. Matagot-tagot ako amin. On pala-pala at kitidyo namin, Diyos tiyag ngina kadatay amin. Pada-pada. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Ada iti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor!
Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng Bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Iyaradi mo na yan. Iyaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, kakailan. Maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Jalyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.